finally mga idol, at syempre no, andito na tayo ngayon sa loading station ng Broadway mga idol no. At yan, FTPC mga idol na combine ng MPC. Yun na nga mga idol, magtatalpak tayo ngayon mga idol, at yung first training. Alam niyo naman mga idol, yung mga mahinang nilalang natin na galing sa Jupiter mga idol no, itatalpak natin yan mga idol, at sana lang talaga no, mga mahinang nilalang. Alright, mega shoutout sa inyo no. At yan, sana lang talaga na uwihan tayo ng ibon natin. At syempre no, ayun o, mega shoutout kay Idol Boss Jim Laksamana. Alright no, so yun na, coordinator dito sa MPC mga idol. At yun, sa mga magtatalpak dyan mga idol no, yun, MPC mga idol, yung loading station po nito dito na sa Broadway no. Yan, sa Marisol po yun mga idol, tanong-tanong na lang po. Yun, pag may time. So yun na ano, at sa iba-ibang area mga idol no, mayroon naman mga loading station dyan, at tanong-tanong na lang mga idol no. At yun, ano tayo mga idol no, South. Yun, south yung mga ibon natin mga idol no. At sana lang talaga na makayanan ng mga natin, mga baratang ibon natin no, mga small bacterial mga idol na naggaling sa Jupiter mga idol no. Sana lang makayanan ng mga warrior natin. At yun ang ano, meron tayo 2 months old dyan uli mga idol no. At yan na, at syempre yung breeder natin na umuwi, itinalpak na rin natin mga idol no. So yun na, magsasakay na tayo mga idol no. Yan, mega shoutout dyan sa lahat ng mga kalapatids. So yan, FTPC mega shoutout, MPC mega shoutout. Yung tatalpak na natin yung ibon natin, tatalpak natin yung warrior natin. So yun na mga idol no, time check tayo mga idol, 7:08 mga idol no. At yun, napakaaga pa talaga no. At yung ibang mga kalapatids natin nasa ano pa, baka nasa trabaho pa. At yun ang ano, yan, maulan na gabi mga idol sa inyong lahat. At yun ang ano, sana bukas maganda yung panahon, at para naman hindi maligaw itong mga natin, no, mga small bacterial natin mga idol na ano, mga warrior natin no. At yun ang mga idol, pinakain natin na sarili ng tayan mga idol. Yan na, solid yan mga idol no. At ito yung ibon mga idol no. Ito yung mga ibon mga idol. So yun ang ano, at marami na po rin pala nagkarga mga idol, pangalawang crates na mga idol. Yan na, pangalawang crates na po. Yun na nga no, so magtatalpak na nga po no. Yun na nga no, magtatalpak na tong ano ko, itong Lopman ko na ano, itong baby boy kong ano, Lopman ko, tatalpak na. Medyo bilisan mo kilos mo kuya. Sino nga no, ano nga, isang maulan na gabi sa inyong lahat dyan. Yun, at sana lang bukas gumanda yung panahon mga idol no. At dyan, pero yung panahon kasi no, dito ngayon, ting hapon sumasama talaga yung panahon. Makulimlim, kaya nga pagkahapon bumabagsak din yung ulan. So yun ang mga idol, sa mga subscriber natin dyan at sa mga supporters natin dyan, mega shoutout sa inyo. At yun, maraming salamat sa walang sawang pag-support sa muntikong channel mga idol no. At sino nga no, sa mga hindi pa nakapag-subscribe dyan no, please pa-support naman po mga idol no. Palambing naman po mga idol, pa-support naman po sa muntikong channel mga idol no. Ayun na nga no, italpak mo na, baka italpak pa ng iba. Alright, so 3 crates din nandito mga idol no. At yun, papuno na yung pangalawa mga idol no. At yun nga no, mayroon pang isa na bakante sa ilalim. At yun, hanggang alas 9 tayo rito mga idol no. Hanggang alas, ano sir? Ay, hanggang 10 o'clock pala mga idol no. Yun na, sa ano, mega shoutout sa pogi nating coordinator no, Idol Boss Jim Laksamana, yung MPC yun. At hanggang alas 10 mga idol no. At yun, habol lang mga idol no, kahit nasa trabaho kayo mga idol, dandaan na sa pagmaneho, dahil yun nga, maulan yung panahon yun mga idol no. Aabot pa kayo mga idol yan hanggang 10 o'clock dito mga idol, yung talpakan sa MPC. Alright, so ito yung pinakamasakit mga idol, bayaran na tayo mga idol no. So ayun na nga mga idol no, so unang training mga idol, San Fernando, Pampanga. Okay, alright, so yun, 150 ka agad mga idol no. At yun, masaya tayo mga idol no, kahit yung pinakamasakit yung bayaran no, masaya tayo pag dumadating ibon natin. Makawil ang ibon natin mga idol, so sulit yung 150 natin na binayad mga idol no. Basta tayo magtalpak. So alright no, ito yung pinakamasarap bukas mga idol, yung abangan. At sana lang talaga no, itong 10 na no, itong 10 mga warrior natin na nanggaling pa sa Jupiter mga idol. At sana lang talaga no, bukas may palo sila. Pag ayaw nila pumalo mga idol, tumira na sila dun sa ano, sa apalit pala tayo boss no. San Fernando. So apalit pala tayo bukas mga idol no. At yun na mga idol, hanggang dito lang ito mga idol, at samahan nyo ako mag-abang bukas. Alright, bye. Kumusta mga kukoy? The next day. Ayun na nga mga idol, good morning. So yun na nga mga idol, nag-release na yung MPC, FTPC, mega shoutout sa inyo no. Nag-release na sa ano mga idol, nag-release na sa yan. At ito na mga idol no,
May second bird na tayo mga idol. Ayun mga idol, talaga yun ang abangan tayo ngayon, no? At sana lang mga idol makawi yung mga ibon natin dahil sa ang pangit talaga ng panahon mga idol, no? Hindi maganda yung panahon. So yun nga, may second bird tayo mga idol. Ayun mga idol, no? At yun talagang napakadilim mga idol, no? Sobrang maulap talaga mga idol. Lahat ng paligid na maulap, no? At sana lang sa 10 binitawan natin mga idol, no? Mayroong makauwi, makompleta pa rin sila mga idol. So yun nga, no? At second bird. So, second bird tayo mga idol, yung blue bar natin mga idol, no? At yun nga, no? May third lap mga idol, no? Napakaganda na bagsak niya mga idol, no? Napakagaling mga idol. Mga idol, no? Tatlong ibon na tayo, ano? At yan, kulang pa tayo ng ano mga idol, kulang pa tayo ng pito, no? At yung dahil sa medyo pangit talaga yung panahon mga idol, no? At yan, sana lang makayanan ng mga sibong natin, mga YB natin mga idol. At dahil nga sa sobrang pangit ng panahon mga idol, no? Ayun, maulap mga idol, makulimlim mga idol, no? Ayun na, so patuloy tayo sa pag-abang mga idol. So yun nga mga idol, no? Ayan, third bird din natin mga idol, no? Alright, so yan, pangatlong ibon, no? Yung kanina mga idol, ano pala yan? Yung ano pala yung kanina? Dagit pala yung kanina mga idol, sumabay sa ano natin, sumabay sa warrior natin. So ito na nga na yung ano, asawa ni Giant, to. Ayun na, oh. So yun na nga, pan-third bird natin, oh. Alright, so ayan, tatlo na tayo mga idol. 7:09. So yun na nga mga idol, may pang-apat na ibon na tayo mga idol, oh. So yun na nga siya mga idol, oh. Alright, so yun na nga na. So pang-apat na ibon mga idol, so kulang pa tayo ng 6, no? Time check tayo, 7:13. Alright, so patuloy tayo sa pag-abangan kasi mayroon tayong sinakay na dalawang breeder, no? Na umuwi rito sa atin. At yan, ewan ko lang kung makakabalik dito sa atin yun. Yan na nga na, sana makakawi, no? Meron na tayong panlima mga idol. Yan na mga idol, na red bar natin, dumating na mga idol, no? Ayan na, ampon yan mga idol, ampon. Ayan na, red bar na yan, no? So, yan. Dumating yung red bar natin na. So time check tayo mga idol, na 7:28. So yun na nga, patuloy tayo sa pag-abang dito mga idol. Pasok na, pasok. Huwag ka na dito minom. Pasok na. Wala ka nga dyan. Yun na nga at kulang pa tayo ng 4 mga idol. So yun na, napakaaga pa naman mga idol, no? Alas 8 pa, kaya yun na mga idol, no? Tatapusin na itong video na to kasi may lakad pa tayo mga idol. At hanggang dito na lang to at see you next vlog mga idol. Bye bye.